Al-Kasbah. Al-Kasbah Majaz. So, ito po yung view. Ayan. Malapit na po ako. Pinapawisan kasi po summer ngayon at mainit sa labas. Pinapawisan na ako, guys. Ang init kasi maganda po siya, guys, pag gabi kasi ang daming lights. Ayan, oh. Talagang pinapawisan ako. Diba? So, yung nakakaganda sa kanya is yung lights. Ang sarap ng hangin. Tambay muna tayo, guys. Sarap ng hangin, mga promise. So guys, that's all for now. I hope nagustuhan niyo yung view ng Al-Kasbah Canal dito sa Sharjah, UAE. So balik na po tayo sa opisina. So if you like my video, please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa next video na i-upload ko. Thank you! Bye!